Good morning mga ka-dragon. Ayan, maganda ang ating panahon ngayon guys. So dahil maganda ang ating panahon, so inagahan nating magluto ng ating almusal dito sa ating outdoor kitchen. So yan guys, magluluto tayo ng bibingka sa kawali. So ayan, si Auntie Ligaya naman ang magpapaningas assignment niya dito. Si Auntie Pasing doon sa may uling, doon siya sa may tindahan. So ayan, napakasimple lang ng ating guys, gagawing kakanin. Meron siyang buko, lalagyan natin ng buko and glutinous syempre at saka gata. Tsaka mayroon din siyang condensed milk. Ang ganda ng panahon guys, sana ganito na lang palagi. Nakakamiss yung ganitong panahon. Grabe na naman ang ulan kagabi. Kala ko wala na namang tigil. Nanay, basa na itong paa ko. Ayan, ang ganda ng ating mga halaman dito. Nag-uumpisa na siyang mamulak-mulak. Ang kapal na nga niya, oh. Dati lang to eh, isang puno, dumami na siya. Kahit ko anong baso, ay ko, pitse. Ulit natin ito. Wow, kainaman yung ating buko. Sarap. Ganito yung magandang pang buko salad. Ganyan. Pinimasan na. Ayan. Saktong-sakto yung lambot niya. Ang galing naman nung namili ng buko. Alam niya yung buko talaga. Sarap. Antay, pakitanggal nito. Yan, ilalagay na rin natin ang ating buko. Gimasan, gadok. Ano yung prito? Gimas. Kukuha rin tayo guys ng dahon ng saging. Doon natin siya iluluto. Yan, mga sarap to guys sa sa kape, panghalo, pang terno to ng kape. So, hindi pa kami nakapag-almusal guys. Ito yung naisip kong pwede namin almusalin. Nagkain ka na ba, Tay? Hindi pa nga. Hindi mo mamaharap at tanghali na kami nakaluto. Tubig lang 4 na salang na. Tubig? Siyak. Yunis, patsay. Dapat magbili ka na lang ng heater. Meron nga i-brown out. Pala.
Yan guys, lagyan na natin yung ating dahon. Para hindi siya madaling masunog. Hindi na. Ganda yarn. Ganda. Check natin guys kung okay na. Ay, hindi pa. Guys, wow. Pwede na. Dilipat natin siya sa lagayan. Next. Okay guys, pwede na tayong kumain. Oh, ang sarap. Simple lang to guys, napakasimple ng kanyang ingredients. Okay, dadalhin na natin sa ating mga kasamahan para naman makapag-agaan kami bago sumabak sa bakbakan. Okay, let's eat. May kayo, mga ano. Tikman mo nga ante. Partner sa kape. Ha? Tikman mo at natikman na ng pasing. Rama naman na makapasa. Pasado kang tiligaya yan. Huwag ka ma-reject ah. Pasado ka. Kung pa naman to, honest review. Walang pan dyan. Hindi marunong magsinungaling yan. Yan ang pinaka-honest sa lahat. Kapaltot na dito. Ha? Huwag mong ikon eh. Makapalpak? Hindi makakandaw. Makapa-espal? Yung isang tinadaw na Hindi ito. akong namatay dito oh. Tunay ka na eh. Ay, ito na. Hindi pa, nagpa-ayam kayo. Ni aling adilutin na aling. Baka kasi naman sinubo mo ng bo. Ganyan din kalaki oh. Tikpan mo ng harod. Ginaantay kong harod kung anong pan mo reaction. Kung masarapan ka o hindi. Sarap. Ne. Pag sinabi niya guys na masarap, tunay yan. Pareho lang naman yan. Ng lasa. Sarap. Minam-minam. Si Antipasing naman. Anong reaction ni Antipasing? Tandalin mo may kwan. May mahaba. Kahinaan ni Ante, sayin mo na. Hindi, kanya sa saging. Ano? Ang lasa hindi. Ginanam niya. Namnamin niya muna. Hindi. Yung hitay niya magsabit. Katunaw. Kala nila kanina nagatinda tayo ng rambutan.
Kung may pinakun, dapat ang bilang. Bininta mo na sana 100. Ne? May bibingka po kami. Ayan mga ka-dragon. Ikwento ko lang yung nangyari kahapon kay Antiliga at Antipasing. Naiwan sila kahapon kasi nagbigay kami ng pizza sa tramline. Ang naiwan si Antiligaya, si Antipasing at saka si Aisa. Kaya lang, umuwi to si Aisa at gawa ng tinawagan daw ni Billy. Umiiyak daw si Liana. Walang mauuyo. Saktong may bumili ng burger. Dalawa. Ikaw na ante. Nag-inaw daw si Antipasing. Tinawag daw Antiligaya, ikagluto ti burger. Di yun, nagluto si Antipasing. Yung isang niluto nila, walang pati, hindi nila nilagyan ng pati. Yung isa naman walang sauce, walang dressing. So iwan malaman mamaya kung ano, Yung kay. Kung babalik pa ba yung bumili. kung babalik pa o hindi na. Nabalkot ni Patilan. Regular customer pa naman namin yung yung bumili. Kung tamabay na mo manglukatan taswa. Talaga Hindi matdati ka mo. pag sinaan, tinapay kong kita. Nag-away pa sila guys habang nagaluto. Ay madim ikanti kasta. Ay naikan. Sa ikang sakit. Yung isa gusto maglagay ng pate, yung isa gusto niyang tanggalin. Kaya tinanggal, hindi nilagyan na ron ng tiligpaseng. Oo, Tinanggal daw ng tiligaya. Tanggalin mo yung isa. Di ba nawan siya siguro, burger lang kinabil ba? Sinabi ko ha. Atadilaw ti kabil mo. Sabi ko nga rin, hindi, ante, bakit may pati dito? Sa naluto na, Jay mo, ubing anak, wak, Proud pa. 25 mo lagay si, ano nga, di man sabi, Yung dilawang nila. Proud pa sila guys pagdating namin. Ay, nakabenta kami ng 2 burger. Sabi niya. Uli ko man bago di kabil ni pasing nakuha na. Cheese na. Tapos kuninto nila yung kung ano yung mga pinaglalagay nila. Ay na. Manigas to nga. Walang nagtama guys doon sa 2. Pero yung price na bibili sana ilan yon? Dalawa 50. Dalawa sila. Ay, 50 yata. Hindi di sayang. Yun naghintay man sila. Ah, Kaya pala nung pagdating natin yung Sali sana hindi sila. may 2 babae nagatawa sila. paano nakita tayo doon? Kaya sabi daw nila nandun pa sila. Di ba? Sabi nila sa inyo, te? Order pa naman yan ng ng overload na pizza. Nagaluto eh. Ayuda sila kung nakita namin sila dito. Nakita ko sila nagdaan eh. Hindi ko naman alam na dito sila magpunta. Wala yung tagaluto namin. Nandun tayo, ginantay natin yung mga kuha. Sa tramline pa lang tayo. Una pa tayo doon. Yan, dapat mapagmasid din kayo o kaya tatanong-tanong din para pag kayo na lang Gatangan, di awang maggatang. alam nyo na yung ginagawa Naiwan ninyo. yung tinapay. Nasirmonan tuloy sila guys nung isang bumili. Sabi niya, dapat po kasi tinitignan niyo yung nagluluto, sabi daw nung para alam na ninyo pag iniiwanan kayo. Sabi daw ni Lester. Sige pangalanan na natin. Lester ni Doy. Ni Doy ba siya? Ay, Celestino pala. Lester Celestino. Yan kamag-anakan din namin yan guys. Bali na, kamag-anak mo ng tita na. Buti na lang kamag-anak ng Ligaya, kung hindi baka intapkal niya sa mukha mo. Ibalik niya to. Ano ba ito, ante? Hindi na magluto. ayun mga ka-dragon, sa sobrang kadalukan namin sa naging agaan namin itong lansones at rambutan. Tagi 1 kilo pa kami ha. Kalain mo yun. Mura lang kasi, galing Oriental. Itong rambutan 60. 70 ang lansones. Yung nabili namin sa bayan nakaraan, 120 ang lansones. Yan guys, nagkukuha naman tayo ng okra. Yan. Binili namin dito sa aming kapitbahay. Bansi pag tanim ng gulay. Si Kuya Lando. Nilo ako ng nilo. Lando pala. Kuya Lilo pala yung asawa nito. Ang sarap kasi nito yung bagong pitas. Manamis-namis siya na malutong. Ito talaga yung favorite namin ni Gigi. Yes. Nag-aagawan kami dito sa okra. Pag ganito yung aming ulam. Mamaya magdating din yung 2 matakaw din. Makipananghalian na naman malamang.
Yan lang yung aming kwan guys, o kubo. So katabi lang namin to. Hindi kasi namin maasikaso magtanim. Gustong gusto ko rin sana magtanim. Para naman kahit papaano mayroon kaming na-harvest. Wala naman kaming time. Muna tayo magtawid mamaya tayo. Saan? Ikayang mo na daw. Hindi makita ni ate kapag kano tayo. Ang dami. Akala mo pag doon ka walang Kaya bunga nga. na. Imasan taman ng dyan. Gana. Buti hindi pa namin kasama sa Antipasing. Kung kasama pa natin. Kung yung isa naman, gusto. Doy na naman. Ganda. Ito pwede pa to. Parang kaliliit niya, no? Pag dun sa ano natin. Pag nandito na katangkad na pala. Okay na to guys. Pwede na hindi. Kurang tamat lang nung nalaglagawan na. Pwede na to. Okay na. Sabi siguro ni ate. Wala ba kaming madaanan dito? Magtakas na lang. Kasa namin kung halagang din. Napakamura lang naman yan guys. Parang 20, parang piso isa. Isang piraso, piso lang. Kasi dagsa talaga yung ano dito, gulay. Lalong lalo yung okra. Panahon niya kasi. Hoy, hindi ka nagpaalam dyan. Magkatil na siya ng ano. Ayan mga ka-dragon, magluluto naman tayo ng ating favorite na gulay. Ginisa naman ngayon, hindi siya binagoongan. Baka kami magkasakit na sa bato. Lagay na natin guys yung ating gulay. Ayan, meron siyang karne ng baboy. Oh, wow. Ayan, buti na lang guys, mahilig kami sa okra. Tsaka sa kung ano-anong gulay. Sen. Thank you Sabi po. nyo, thank you Manong Barta. Manong Barta. Thank you po, Manang Berta. Thank you po. Ay, ito yan. Antay yung iba. Yung iba doon naman ibigay sa labas. Ito, hi guys. Hello. O, yung mga nakakuha ng free. Wala daw silang ulam. Sino walang ulam? O, ito si Balong. Ano? Sabaw lang ulam ha? O, sige, bigyan natin. Ikaw kuya, may ulam ka? Wala din. Tapos ka na? Anong ulam mo? Antipaseng! Dito! Kaya bigyan din natin itong ulam. Kuha ka na. Say thank you Manong Bartok. Hindi mo marinig. Thank you Manong Bartok. Nakulay. Share na lang ha. May kanin po kayo? Mayroon. Magkano po? 10 lang. Sa inyo meron dyan? Lago na kayo. No, meron tinatago. Meron ka na pala. Dito naman sila. Kuya, kunin mo na yung isa. Ayan, thank you Manong Bartok. Dito? O yan, para lagi kayo dito bumili, di ba? Lagi kayo may free. Isa nyo? Meron kayong free. Yun, bili ka ng pastel. Pamili pastel tayo. Ha? Doon sa kabilang pastel. Wala ke. Dito kayo kakain? Yan po. Ay, plastic na namin eh. Plastic na lang? Wait lang. Hey! Yang! Where's Kuya Balong? Ayun o, Kuya Balong o. Ayan, magsulat na kayo ng mga pangalan nyo, malay nyo, di ba? Kayo na ang. Kayo na ang nasusunod na milyonaryo. Ba? Cellphone number. Aba? Siyempre, pangbaon din yan ha, 500 pesos. Dito yan tayo lahat. Dito Sara.
Mayroon ding 100, may 200 and 300. Bukas dito ulit kayo para sulat ulit kayo ng pangalan nyo. Ay, sulit ko nga. More entry, more chance of winning. Sulat ka ng pangalan mo dyan, Balong. Lagi na isa. Tapos isang report. Yan, thank you Manong Bartek. Ang dami mo na namang nabusog ngayong araw. Hoy, ano? Wala kaming barbecue. Please lang daw, wala barbecue. Okay lang kahit wala. Ako top meron. Sabi Oh, nila, hindi exam yan ha. sabi nila nagsulat na ako kahapon. Okay lang yon. Basta't bumibili kayo, Oo. magsulat kayo ng pangalan nyo para... Basta hanggang September 7 yung pagsusulat nyo. Oo. Sa September 8, hirarapol na natin. Aday dito, dali. Magsulat ka ng pangalan mo, pang baon din yan. Malay mo, manalo ka. Sayang yan, oh. Apo, sayang talaga naman. Pambulpin, boy. Oh, ito, Balong. Ballpen. Sige, magsulat. Kung hindi nyo alam yung na-burn nyo, kahit yung grade na lang, halimbawa grade 7, lagay nyo kung anong grade. Para alam namin yung hahanapin namin. Kanya, nararapol namin ng alas 12. Oo. Yung ganito. Yung labas. Ito. Kasi hindi ko alam number ko. Oo, okay lang yan. Lagyan mo na lang ng grade Ben, mo. yung ballpen ba? Ay, ikaw nagsulat ka na? Dali. Kaya naman tayo. Dapat nyo muna, bertodan nyo. Okay, ano ko muna namin. Bago niya yung Madagdagan pa to. Bali yung dalawa na yung Prize, dalawa na. dalawang bubunutin dyan, second. Tsaka 10 na 15. Diyan wala kang tubig. Consolation. Ay, water daw, water. Oh, ulit lang. Tara po. Say. Gulot ka sa'yo. Swerte. Ayaw mo manalo. Ipahid mo daw sa akon mo. Okay. Surat. Hindi ako kate. Hindi ako kate. Ay, hulog dyan. Ay, nabigyan mo si Dagol ng pan. Wala pa yung mga sulat yan. Kaya ko kayo. Hindi ko muna kasi kasi. Buwan talaga yun. Sige. Ako. Dapat itong bulpen. Hindi, ay, hulog mo sa Hindi dyan lang. Mabulot yung bulpen. Sige, thank you. Okay. Ano Naku, mukhang kay Dagol mapunta yung 500 ah. Sino pang wala? Pang 1 week mo ring baon yan, Dagol. Wala ka pa? Ay, no, kay Dagol yung... Let's eat mga ka-dragon. Sarap na okra, oh. Fresh na fresh. Yan, subo ka lang, dali. Sabaw. JD ah. Nahabol niya yung manok. Aray, lakas na naman ang ulan, guys. Saan mo tayo amaling daw? Nampun pa ng tram line? Wala kayong mga sunda. Kaya dapat lagi kayong nagdadala ng payong at kapote. Ba't kayo wala kayong dala, kayong dalawa? Lapas na pa yung paa mo. Nakapatos pa pa. Ba't tanggal na pinahilan mo? Kahit pag magpasok kayo, hindi kayo hinahatid. Nagalakad lang talaga kaya. Layo din yun Lampas ng yun. Tram line. Magmerienda muna kayong siomay, libre lang. Ako kayo dito. Pag pila-pila kayo dyan dito. Kapag tanghali, saan kayo kumakain? May mga baon kayo? Ano ulam nyo kanina? Nang tag 5 piso? Munggo? Nahulaan ko, munggo na.
Kapon munggo ulit. Bukas munggo pa rin. Magkarayuma na kayo. Pag nag-graduate kayo, may rayuma na kayo. Pagdating daw sa bahay, ano dahil? Munggo. Nagabigay kami minsan dito ng libreng ulap. Ginabigyan ni Manong Bartok. Katulad kanina, meron naman. Hindi na ako kumakain dito nito. Walang ulam. Isda daw. Pero kumakain ka ng gulay. Ilang taon na sa isang araw? Minsan po wala, minsan po naman. Pero may baong kang ulam pag walang pera. Wala rin? Di paano yan? Anong binibili mo ulam? Humingi ka sa klase? Magkano rin ba niyo? Wala lang po. 5. Tapos minsan po wala. 5 pag may baon kang ulam o walang ulam. Walang ulam po. Kapag may ulam ka na, wala ka ng baon. Pada-pada pala dahil natin. Kami nga dati, 3. Ayan. Kasama na yung pamasahe doon. Yung ulam. Ay, kan pala yun. Elementary pala. 2 sa hapon, 2 sa umaga, piso sa hapon. Oo, kasi hapon na yun. Kaya puso lang. Tapos, kabibigat pa yata ng bag niyo, tapos naglalakad lang kayo. Di ba exam nyo ngayon? Hindi na ako sa inyo ng highest. Ikaw? Ilan pa? Aba, 100%? Up to 40 din? Galing. Pilipino yan, ulan ko. Di marsip po. GMRC. Favorite ng lahat, GMRC. Ang ibig sabihin ng GMRC? Good manners and bright conduct. At least alam niya. Oo. Kasi nung nag-aaral kami, wala kaming ganyan, walang GMRC. Walang subject. May subject na GMRC? Oo, ayun ang kami lang. Pero dati wala, di ba? Wala sa atin. May TLE pa rin ba? May tele pa rin kayo? Meron daw.